siap. Na upama kaibaratnya na aya karumang ka na di pasimbayan na paturar ka abot mama aya makna niyan na idudun na ka nakapakasimbayan yan. Sekan mo mga bay. Tabi di pasimbayan. Negra si karumang na pasasambayan na umiliro si karumang ka amama bae. Tunad na amya kali maragum nakapakatatapitan na ada kan simbayan. Na ipuliman to na panabayang kadang kami kada watata. Nasa kamabuha ba iya mama ami kai pendulu dia kan nakasimbayang nasimbayang ka. Lagi madakal mabumanata dia ta dulu ni karomannya na mama sa simbayang na bedu kerarang itana. Aku meros mama are. Tunai ni ami katipita na mi tin nakapakatatapitan ada kadang panabayang. Na madakal bedu kerarang itana. Itigena. Na mana ada kok katerangi. Uba ayat ke gua kadang ada dia simbayang. Awak ada YouTube nikap kemara tabat yang mui kabai ayah penobas ka amama akaruman kana bara sambayang nasi karuman ka ababai na bara sambayang pasa sambayang semama nasa ka ababai na pasa sambayang nasa pensemang mata kana pasa sambayang nah dito itu muna di biya kapia-pia ay dapat tahu si karumang mama nama di penaka pasa sambayang. Nah dapat tahu ya betadi karumang na dapat pasa sambayang kapasa sakobut lalu dah pebekakan kan yang pensyaya benak umatan pebekakan yang haram. Allahu Akbar. Kapitu benar ka karumang ka ababai syirka aya amananian na mama akarumanian na la yadlamaha fa innaha amana inaung dikepakai kabenar ka ubabai syirka karumani na mama na ubang ka penalimas kanyan ubang apa selimti surkian narakian din uway dikepakai abang ka selimti si karumang ka ubabai tadi to pa may baratian may nga si karumang ka na perakian uway nakagyo ko gagawin at tutulungin si karumang ka ubabai nalika anak ka igap ni mananayan uway ka pala ka nakasupita kaya nga pumanag ko manag na dia nagkepakai apya karumang kadan apila ka karumang ka ababay na amel ka kung anak kau saka padalalim ayaman nakapanabin na miyanan ni kasi karumang ka ababay nakabanaran na nubabay ubang kapila ni masih karumang ka ababay at yung panugab parang nagirak na pinaki karumang ka ababay naman ang adisipati baka di kasipati si karumang baka niya muna tanah diptero natangan niyang sabar so namang anak ka at hindi pa niya ako namang analayang ito iswiti ang jores ko kina sana kapkiswitan yan natigin ng mga dibaba ini benda da perakian natabuang matuturun na niya nga sapita kaiyan na may kaya benda na kasapita kaya na din na pirakon inubus ni makang niya karumakan na yung kada pirakon ay po matatagulo na opisasing ka natagwin ka panagkitago ka pano ba kaya tago na ka sa piraga to sa piraga limaga to sa mibo makano si karumang nga babay na tini teto miya guru sa pira miyang buhay nah, ito na pa nakapakamlagi. Ayaw mo kapakamlagi na kapapatay. Allahu Akbar. Ubang apyan ni masih karumanga. So, kian-arkian. Si karumanga, so perakian na perakian. So, karumanga babay, so rakian-arkian. Na so rakakaamama, na rakian pa, na narakian nun. Anak por sintonia nun. O, di YouTube man yung kaunan niyo mga bayi. Na, mga ulit pa Allah. Wano akabanaro babay kumama. Bado ko kabanaro babay kumama. Akaruman yan. Inaw na kailangan na siya kaamama. Na ising kasubay uwan na kigagagkuhan mag Antony kailangan nakasawaday lamon no kailangan walay kailangan ubabay sabu ako din tinda sa bagas sada so pirito ano nakikuhan mabu so mga anak lamon no kailangan walay akan nakablaran na ubay asal mabu nakikuhan ko kabadi mo tapi nakikuhan ko di nga mabu dikudali sa karong mga babay at tigay da palangan naman ito na ini pipi yang di tanah ada palangan abangan mabubul sa nama mga pera ka tiga para sa rada sagi narawah pamin kamu betul na kaya ka benar ubay akapagarataan ka sa kailangan yang sawalay yan ano mga urip ng Allah na ikadua na yung kung kailangan yang sa panganakan o kailangan yang sa amanan na bulong adinan isa na ayaman na niyan na kabenar o mga babay seko karuma ang mga dato. Nah, dia no. Ayat mana aluin tanu nasuk man sorok tanur na mga dato. Apara mabalan sikit yan. Kaya may kayo buhay nanuin tanu sorok ang mga bay. Unfair. Ate kakuar kanu po mga bay nakapater kami.
Atau pada sah benar dia nak kenapa dia bukan madak lau. Nah malu tanurun yang memilih. Kau kala dia mana? Pada sah benar min huquqi zawj ala zawza. So benar pada sah benar ukaruma amama ukaruma ni nak baik. Tadi nak pagal intan. Pagana yang benar mabu umama siapa karuma ni nak baik. Pamagin dengan ta'atuhu fil ma'ruf. Ta'atuhu fil ma'ruf. Na syaka abubay na ameka aya panduan ni karumang ka amama ka abubay na mapia apa katana ka na mapia na kagana ka na mapia na may wajib ka abubay ako no tinggal ki karumang ka amama aya panduan si karumang na mana tu si pamikiran na di syaka ay na plano niya na migantong kanu sa pangkata na mapuro ay na plano niya na makuha kanu amapia nandini kay niya ka na abubay na buta maning kasi karumang ka mama asar aya penggelebakan ni karumang ka mama na aya makna na pelanu amapia kadit mangkepakai obang ka pangunuti si karumang ka mama apa kadarwa kana gelebakan la ta'atu fi ma'siyatil khaliq dikepakai tu nabi ko kadin wallah obang ka unuti so kadin wallah ay syugur ka na kadarwa ka apya sinjama sisina ka, karumang ka, ami kay sugar ka, nakalalanungan. Di ka pa kayo banguti. Api sisina ka, siyama ka, kalaba ka kanisa, ami kay sugar ka, nakalalanungan. Ibarat yan, tabi na skabay, na si karumang ka, na nabisyon niya, tabi, tabi na katang mga dato. Kaya gano'n bukay karumang ka, na, abangil ka. Napangil mo mag, umiyan, ilang ka man, kaya pagkalata sa pamikiran. Pakambat ka ang kaulong niya. Api karumang kad na kapag kumabay niya ka, nabangon na pangunot ni kalalalungan. Di ka ba kayo? Kailangan na ilang kad na may pandur kay karumang kamama na amay kaya panduan, karumang kaamama na langon mapay na unuting kaon. Habang na diti kasabapan sa kapakadagin sa kapakas namin sa maliwanag. At repitiro nabi, dali lang tanong. Tiga na ida sanat kamsaha, wasamat sagraha, wasatarat aurataha, wata'ati zawzaha dakhalatil jannah. Amay katulunabi kasubay na siya paniyan so 5 waktu na pusa ko Ramadan na sapangan yan so aurat yan na unutan ubabay si karuman niya na mama kumapya apan buwan ni karuman niya na mama dakhalatil jannah o unutin ka ababay si karumang ka mama o panuwan niya na kamapya na dakhalatil jannah na niya kasunod kasi ko surga. Allahu Akbar. Anto na katiro nabi halaqatir rijala hina ta'ati nisa inau miya binasadib tugo nabi sa mga dato ayap yang menutaniran na sa mga baikiran paman na mapipilano sa mama na subabay na maratay pilano tabir oy nagyadi ka kabay ababay ka apya marata apilano ka na si karumang ka amama na ayap pilano niya na mapya nas ka na marata na apya ka pesyeno ka na diti ka din sa mga dato apya ang karumang ka na ayap pamikiran na marata na apya menutan ako na mama na diti niya din sa mga dato tumunabi apya menutaniran sa mga baikiran dina na kailangan matagon ang kapamilya ikadua kabenaru babay ko kabenaru mama ko karuman na mama babay nasi'ana iradihi bil muhafidatu ala syarri fiha wa riayati malihi wa walidi na kailangan na sumanang karumang ka ayam anan na mama so bantugan ni karumang sumanang karumang ka na masyapa ka lagu pagmaan ka so pagmaan ni karumang ka amama datar na sa babi sa mama so si sekreto ni karumang kay barat yan dinyo di kapagubay na datar magumutay na liya magi na ubang ka di pag-istorya ko mga padabay tabiyata ginada kito nga siya datar na mapatay ka sibo ko sa bagi ko mga dato tabiya lagu sisiyapang ka ababay sisiyapang ka ababay so tamukiyo agkarumai na usyo mga matayo kabenar ka na ni karumang ka amama Tuhan dia nan mangolip no Allah ayaman na niya na ayaman na tugu mga nagstanwa bay amapi ababay marapati na yung koto ababay asya karuman niya na api ka na abadato na pagkadato yan di na sura ko ng mga nagstanu na pure manaman pure ayaman na niya na api ka na abadato si karumang ka amama napagkadato ka man asalamat ako na babay at uli magkadato mo at tapagin naman asya mo na ba kumanda ka lataw
Madakla pagiliro na madakla pamakin ko. Natialuan na ka, mayor. Balik nga ako to sa waping nga amyat tangan. Na dito na mo ta mayor na sinaluday, waka na babyura mayor. Mayor! Ano niya katitun nga sa madakla tao? Niya matay ka nung mayor, siya kinan. Why? Ano niya lang mayor? Sa perso. Dapat di byura mayor, tadi namin sa perso. Nami ada tao ba si karuman niya na mama? Kaya respektuan. Adi man ang gabay, adi nga mama, naasara din ako na di man kumadakala tao. Kadi pun nagiling ni rumah mga betabi. Puso mama na diyang paana ka, nakuha na kadiyaman, nakuha na kapagarum, kumadakala tao, namadakala pagadarum, namadakala pagadarum, ibet na kapya di pagato, namagatong dakato. Ka inipisan niya sa ginaw ni sa kaya kuha ni nagiyaman. Ano katawa na ka nun? Siya gito na mag-islamatan tao ta mama. Nag-gadagal bagay ito, kaya kilamad ako galapagyan na kawya ganyan na. Di mula ka, di basketball, nakanabaangganan ka, di mamintang-bintang. Na di basketball siya ganito. Siya man ang karuman niya ng mama, abubaya, dagadat yan sa mama. Dagadat yan sa karuman yan. Di mataw makadato sa karuman niya ng mama. Siya man yung madakala, kadakadakala, di mula ka, taon na minta. Niya nakita niya karuman niya ng mama. Mama! Baka di mula kami ang pakaulong ka, niya bulong ka. Nadatan makapamu ko, datan makakadakadag margas. Namatan kay na miyasoya kito na kaya di sa bagersa kaya yan kumadakla tao. Kami tituntanga sa madakla tao. Ay naman isa na malagi siya sa misingong, na malagi siya masusungat ang ariyan. Sa kapakinin niya, sa kapagkuno, di man ikarman niya nababay. Na miya kabulokan na mutama masang utama madakla tao. Kagi niya kapipigag karuman siya kito. Makaugupa, katawanan, makaugupa pag ikaruman niya nababay. Sa kanyang panaki, hindi mamay pas kanyang panagipitindo. Akapin ni kagkakaruma. Nadi nga karuma niya, namin nakakalang nga karuma niya. Niya di nga nga mama na tumulog. Naragsid na pagpangundaan yan sa kimunian. Na pagkuhan niya nung sa tutubiin. At inaibas siya kapuro Allah kay manto na pumbalik at tada ko din. Ngunit ako din mag-Islam. Lalong panutama maka, ay panatuan niya na si karuma niyan. Nanungun siya kito. Taman sa miya po siya nga nakapagilaka. Na taman di man to na lalong siya kito na din makarikogir. Api apa na pagpakarikogir? Nagira ko na kakalibuwa. Na taman di man to na dataro niya sabi niya siya kito kasi itong mga muda kialaan. Ito mga doon niya lalong siya karuman niya mama. Ada to babi ko karuman niya na mama. Mama natabi, umanala langit lagi karuman ka mama. Apa kapatapatikan na bubay? Kapapakamutungan na buhay wa uli karuman ka. Nasuwi nga madakala tao. Nasising nga ka. Jadi ino ka na namin yan. Dito na gani-ganingon na ba? Balik ka. Ako to sumaping ang miyatang lang na ipupitar ko lang siya. Nagkitingaw na to. Namatawalo di mga gino sumata ko na to. Nakatekis mo ba? Rawak ka amapya. Bilang ataw sa karuman yan. Hindi talurumpan na. Apaka pagkapiin. Natagin mo siya. Hindi pupitar ko lang siya. Nabaka ba? Mata na. Ini mama. Pamakamutuangan na bunong yan yung sisawa. Sana na pagkaliyon. Matangatian niya kapan. Uwi no ba nga, kaman ako adiman ako madakala to kamagato. Yan ang ikatno akabna rumama ko karuman yan ababay. Ang tazina lahu wa tatajammal. Na kailangan na si kaababay na kabnar ka o karuman ka mama. Na diyon ko to adin ka di kaperasi kubuntar ka abu sulawas ka. Kabnaran wa tatajammal. Nagudiyon ko to adi ka di mamatay doon. Pamana apya anak ka pamana agi pada kalaman na pingirawa dane sa nabi ulak sa kapa madaka ya hatwa tagu wai na baina ko berku tauta risita abada iman tu namanya hatwa tagu ay mabuka da kana nabi tabiya tadi gira buat tahu nama tahu wala ka tri inci sigira ko biya kapal ay pernah kiranya na di panumpatan adi na kira 2020 mana neno pa makadituni mibubulos ki karo mga mama dagulo. Agi mabuat tabiata na pun miya ka inakapagbuat tao na di kada sa budak nakagi ako mapangarma na mindero na kami agak sa pairan. Kaya nakadakala na di kada sa kamuga amatan yan. At irono ni karuman na mama adaware kaya ko sa namatan na di kada sa kamuga. Tinama ka malit. Ano sa pangkaw? Piyas ka ni midadari sa dunia. Allahu Akbar. Ayaw mana niyan? Kailangan na sakabay. Kenapa dikepakai kubay ko papamerpium? Nagkepakai ko pamerpium ka si sawalay. Di ka ba pinala ko kumadakala mama akna ba makram? Adi mapi haram.
O baka pumirpim na siya wala. Pakalalaan kau. Sumpit na nakadjalawas ka. Sana di ka planakaon. Apara mo siya manaswaswat kwa wala. Nan mapiakap kibura kay karumang kaamama. Nagyaya mabuha ka na ka ng tabi at tari manigil. Belag. Siya nga mga bay. Kanaban lang uno. So sabagiron. Na din nagkabong ko na therapy. Kaya buha pagkabong ko na bitita. Madap man na weta panamir. Na madap man na tegre. Na madap man na ipikasintuin. Na madidip nito. Kana naman doon na buo niya. Negara mo tayo ay buhat kubong na nasunat kapan. Ako mo asala na ini saugin lang na nasunat kapan. Ini pangwan niya sa ngatian niya. Umanda ka mabusumagan niya. Kubong na datarong yung pakat ko. Tapi ito makasangit ko mga bay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. May ambuyo ka ba? Oh, ha? Kailangan man mabigira. Mata na ki. Igira as sa mama na ayaw ka pagkailan yan. Kaparuman yan ababay na minidisyo piya-piya. Namata na ka. Aperata ginaway karumanga na makapiyag na ka. Ginaway karumanga. Kana pumunta kabay ang matatagod. Na ba dito? Igira man na may layer ko mama. Adi ang bunta na kababay na minidisyo piya-piya. Na makalalangas kapan. Namata na. Apigidop ni karumanga na mado. Ay hirap man na si karumang na mapipiyagin naman yan. May excited. May enjoy si karumang mama. Na meron niya nga punta na ka na sobra sa piyamara doon sa kamanga. Sobra sa pisyung tasang ito. Na ito na rin eh. Niya betri pa uman mga watar. Meron kasi niyo na pwede niya uluguman siya niya kaduwa niya. Ayaw maana niya na dito mapiya ko mga bedetaranan. Pap. Akab na rumama ko karuman niya na babae. Na antastahila fi tarbiyati awladihi tarbiyatan islamiyya sahihiyya. Inauna makapinaguntamang kaabay. Sa kaiba ka langan sa kagi si karumang kaamama nakabanarira ka. As kay makapit ko mga watayo ka sumama na laliw niya sa walay. Pamana mianibel, mindagang, miabupisina, minggalabak. Sa kaababay na si kasawalay. Na wajibar ka, kabanar ka umama. As kay di makambiyat ko mga watayo. Miya ka maswata ka na anaawidan niya na kanaabangan yorok. Napakikasya na kang wataakad. Di ka po sa gita-gita na mga gita-gita. Di ka po sa pamumulan na kanabatan o pamumulan. Biyatin kaswata ka. Kasanin sa biyat na nakakwata ka. Na ayay pagumanin na ayaman na niyan. Nasaan sabi ni biyat ka o. Natawagin naman ang watawata ka. Ilang man yan lang ang kilitan o watamang mga. Tariki wata siya. Watay kay manager. Watay biyalag. Watay iyak ito. Inuay. Grabe kumatway lalag. Chuchumala ataw na. Ino to? Ada. Igiraan dito na chuchumala ataw na miyakay tito wata. Agi pindiya ti ama iyan. Na pindiya ti ina yan. Ay malamim ito na si ina iyan. Kaya ginamay ito na sumasyawata na para makagantero. Dataragyan ng mga wata. Gira, kaya kapag iskwela nga sa kinder nursing, nakalabas sumusumaistra niya kakugupan nakalok siya. Diya ki makatangka. Diya ki magigong maestra. So hindi na wata ka, kagugupan nakaloks na dataranan. Ayaw man na sa wata ka, may top na panginatero, kagugupan nakakapakatero yan. Kaan makagin makatero. Nagira mo top, hindi ka sa katero. Namiya ka mga sa wata ka. Di nga panapamaga ka na. May stop na sa wata ka na, mga papamaga ka ni. Dito isa, imbit ka wata ka, di nga papamaga ka ni. Kung nga sa wata ka, nung ka sa bang urang, ulit. Napagilang nga ngariyan, no? Pagilang nga tiyan nga ngariyan. Na sa di ang tero na psuwan ka. Natinawan. Dahil mga wata ka, kaya ginawa natatatangangan niya. Na. So ako ma, kangka. Kung ginawa mo sa wata ka, kangka. Nanakaw ka. Namak ka. Dalumpa ka. Na dito niya ni Prediwariway, hindi ka na dapat din. Kangka. Dalumpa ka. Namak ka. Lalakaw ka. Napapakatuan niya ka tiro sa wata. Umaminti na to. Miya katwa to yung nagsuwata. Kagidi nga ni Pamanginoon sa katwa katero. Namala ka na, matari ki mata siya. Watay kayo to. Mataan na baribu di sumiwa kayo na usya maiyan. Amyang makatwa to yung katero. Agi pimbiyat kayo na kasama piabiyatan. Dahil na di mo ta suwata ka. Napanginoon kami katero. Nakapamara. Adi nga di pamangawala ka na ba pong suwata ka. Inumada ka ni mata di kumpulita biyo. Tinadaan ni. So nangyawata ka nung rambi kimiyakan, lay hidit ka, miyakatuan na, di matotero ka ngaw-ngaw. Na yun ang ginawa ka, so kaya gitan mo rin ako may ito. Di mapungaw siya wata katabi, ngaw-ngaw, may ito, na biyata na ka sa katero na, di nga di pamaga ka na, Ngiba buwang upa, yung mabuhay niya sa otak na rambi kimanto niya ka na, pangaw. Kami po na kayo na niya biyata sa biyata na mapiya. Miyambuhay ka. Lagi na kaban na mama ko babay.
na igira ada syawalay si karumang ka ada to na sa kay makambit ko mga watay sa biyatan Islamia kay Islami ayak ko na ka 10 tanong kalimay na niya katapakatanon kalima apa sa kabenar o karuma amama ko karuma ni nababay na alla tu'azzihi biqawlin aw fi'lin naw ba nga pringas sa asa katerwa gugal ba pamana bunang giling ka kumama ubang kamaringas sa katerwa gugal ba nabunong gira si karumang kamama napakaturong narungapi ang makamuto sa kapakaturong na nakabenarya ka ubang mo pa makamutua katurong si karumang ka igira ada penturong na teruang kaunin ubang mo ta ame katurong na karo starta ba na mapaya mama kalala ya tenga saka mabuhay sa mama na pa katurong na katayap man inubi ako nga syaitan ayaw mana niya mga uri panwala na dito mapaya pinang giling ka ubang kapag karamuli nga katero ako galabag siya karumang kaababay aliyo pong kumari ka na kasusuki ka pa na karupan sa akin duta Allah Akbar na ikhanam akabanaro mama o karuman na babay wala tasumu yawma illa bi'idnihi illa Ramadan inaw nagira ko na pumasya kababay sa mga sunna api pumayada ka basta puasya ka sa sunna abu pumayada ka nadaan ka udas kay karumang ka mama kabenarian naare abi iya no kana pemeda ko man kalima da kanu na matibos pamiye ko sa Ramadan namida ko ron mapita sa sanong isa ko man sanong man ay kami gabi na bangira wa na pa mo sa kaun dito o pamasa ko man mapita kay sing mapita na bangira na pa mo sa kaun dito na pa mo sa kan o ba tigay no pamasa ko ron na may kagagabi at tiga bada isnin madakala isnin nasya buta ka so maanaw sanaw oh, nadi ka pa kayo mga sopa ka. How sopa ka na ka? Nakababadarang ka karumang ka amama. Inunta mo ba Ramadan? O ba Ramadan, nakakaya taliban to na Ramadan, napita, nagtiga na tao. At tiga abiyan, puwasa ko mapita. Dali mapipigil ka. De! Palangaw niya nga pagkanarakangan niya. O, kapali ba? Dito ka pa kayo pangunutan kay karumang ka amama. O, na ikapito, apad sa kabenar umama, ko karuman niya nababay. Wala takhruj illa bi'idhni. Na ubaka kung pili ko tampada na walay ka ada ka makaidin da makaidin si karumang ka mama ibaratnya na semua sa Iligan semua sa Manila semua sa Mawatan oay na kailangan na pagodas ka kay karumang ka owa ay panabalsisi sa Saudi si sa Manila rin nagadagang sa mga pragatan na semua pa sa Iligan semua sa Cagayan nagidagudas na kaka-importante din kada panabaga di papasok kay-importante ang nanakaw ka na iman to na high-tech iman to ana Facebook iman to ana video call iman to nagpa kaya video call ta paka online ang ka-social phone ka katawag ako abi iyan papiyakasan inshallah sungo ko sa Cagayan naka-meeting kami mga maestra sungo ko sa Cagayan nakaruwa yung importante sungo ko sa Iligan o sungo ko sa Cotabato nabanggilawan na nasungo din na sungaro din adi tiga pa kayo pagpundas lagi karumang di man nagpa kayo ba tama sa agi na mo itong naitiwag ka kay karumang ka tama sa katol naitiwag ko nare kabaya ka kumasa ko sa katol sa liyo tiga ramang mamay na inis ganda kaya umanan din kenapa tama sa agi na butang ba itong naitiwag ko na diyan ang mga padak kabenar mga dato ko karuman na babay sa paparong nakataya diyan na oras tanong oy malu din makna niya nakataya niya karanidin niya taling mga oras tanong pagpangalitan ako Allah adiyan ka piyago siya tanong nakyasabutan ako minggulanan na nakasabutan niyo na minggulanan niyo balabala sang kanwal daw ta'ala pagpangalitan ako Allah ko langunun pedarudupa napakabarakat ng kinanu Allah so ka uyag-igilan sa kadunya na emana na sa anong na mauri na sudong pa na makailay sa muriataw na bagantin wala sa magan wala sa muriataw na suad na di mo muriataw ron na bagan wala sa mga muriataw mga pipiya ang mapakapiiran sumbalanok siya ng dunia na mapakasurgairan sumbalanok siya sa anong anang kiyama balabala sang kanwal Allah sa mapiha uba na miyatero ka siya kaya sabutan niyo na dito na tawti ka wallah uba na miyatero siya karibatan miyatero ka na karibatan oy kakumintan ako niyo na karibatan ako na to nabaswa Allah karibatan ako na to balabala sang kanwal Allah sa bala sa mapya pamakasurgan tanong Allah sa papananamatan tanong uswa Allah na papananamatan tanong istisyon tanong oy akasasabapan mo Allah sa ditano di kapakapagkinaga kapakapamagilaya oy sa makna niyan na balabalasan Allah ang kaya siran din ang magariyari
Uway, magutamang kung magidasidas, mga muriat tawiran, mga apong kuta mga luksiran. Uway, adi mo to luksiran na Abdul Hamid. Uway, datara dia nga si Marigi na si Habib, Abdul Hamid ang dia nga si Belabi, dapanotore si Haji Anissa, Haji Rahma, ang si Haji Sinaida. Oh, naguso mga karumera, naguso mga watairan sa kanunang pamilya, bala-bala siya nga pa, sa nga inyo di kasiribisyo pamadakalatao ko kapapakalagiran ko kaagamay sa kapapakalaw para tiyatanong siya ko Allah. Sinang nakan sa kanong Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi tanto maraya kita gumasa gugu dari mutawakil pamdagatan ulit sa gitu alim tanu asya dari Abdul Basit Salima sebab saya na ya oras tanu nana beda dia na ya beda betanu nana ada pakai saya na tiai sabu bela lebih ka para kati malu pergi na maging kapaguranit masih bela lebih bisa buka. Alhamdulillah walillahi penalaman tanus Allah kami disampaikan sa alangan nandiyan maalam makakon nagtano ay alam ala dito kapkid tanong si ko agama tanong agama Islam nabiti ka penalaman tanus ikola sa dad na taman yan. Alhamdulillah pakai suami sebab si Isa din na iya dia bidikangkan bukas iko sa asat si iko Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin. Diyon po to kapa madrasah oy nasabag si sa diyon po to maana ipagilang taalalagtas si sa diyon po to kuan mafia si sa diyon po to mga katabi sa pulis iko madrasah tanong nasabag si sa diyon po to daapay nas oy na edi kuanan na so maana agal buka mapia kaso Allah ati kan suporta no si sa diyan buka mapia enom itarang kita ohay enom ya kamata sa balas uli na niya kakwata sa marata sa si sa diyan buka gila mabu na tinakamdan mabuka pamilya tanong Allah ohay na dito tiyang mana ini ipagis amin ya patan sebelas diyan buto kelintas isa alungan amari. Alhamdulillah walillahi alhamd. Menurut siapa nih Atan? Yang matapakay si Belabi iya saya na igira aya kele ako galabak mapia pakasuporta ko kapagingin gigantong yan so pangkatan na kasi na dunia ni amana na sanuan na mauri na wajib kasuportang ayaw pa na ba pagadadan sa ilmu kagi so pagpangadadan sa ilmu na di na ni panggaling faktor yang bertumbal sa mga ulama kaumadanan ayaw pa na ba may ada sa kakuliah may ada sa mga padakuan umadanan na may ada sa panggaling sa ibang balsa ulama na kailangan nawan na tamo ka kigagang mo na suportang ka laudi nga kagaga ada tamo ko kakadagas ka na api aki katirubu abang pakawabakaw na tataros niyo nanan kay tataros sa kamabuka pagpangan yang wala sa kay tataros sa man nagalabak kayo na may kawab ka sa katirubu ang api na may katabiyatan igapan magugup sa tamo igapan magugup sa katirubu igapan di mangumi yang aran ka na sa kulias na dito mapia walau alam na dua tanong وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رحمن يا رحيم يا مولانا اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولإخواننا ولإخواتنا ولأولادنا ولأزواجنا فإنك غفور رحيم
Ya Allah amasaling gagawa magkalimuon kaya kami at tumatapanay kami rakapman narilay kaming kalangulang ya Allah. Ya Allah napamakatawbat kaming kalangulang ya Allah. Napadangkaw narilaing kara kami sumbala mga lukasyani mga inaami mga amaami magpadunsyo bibiyag nagusum yang awa pati Allah malagi siya uyab-uyab ni man to anta kami mauna ko mga kubayran ya Allah baliyang kara kami siya mga kubayran akala manama usyurga akaya arhamar rahimin ya Allah nagpanganin namir kaya Allah asyok bangasasakit taro kami na pamakabagarang kasamagaan so pangadaan na kami siya bagar na tagwing kasabagar ya Allah so ada na mga rakyara kami na pupugumanin kaun so tamukyan kaan papakaugup ko agamang kaya Allah ya Allah na so kami minusan na kami siya kawiyagan ya Allah na lakayin kaun so rizking kapamintuan na halal ya Rahman ya Rahim na ayamala na siyapa kamingka na siyapang kasyudami ya Arhamar Rahimin ya Allah na tarima ang kasya mga panganyami taqabbal du'ana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana birahmatika ya Arhamar Rahimin Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين